guys. Nakatago lang siya. Pupunta ako sa drum na yun, ha? Cover fire. Cover fire. Sige po. Ayun, cover fire, ha? Punta ako sa drum. Yes po. Count off. 3, 2, 1, go! Eh, gumanti. Hi guys, the game will start in a few minutes. So, nagre-ready na kami. Si Kuya, nagre-ready siya. So, hiniram ko muna yung vest niya kasi wala pa ako nai-invest na vest. Wow, i-invest na vest. Ayun, nagtatawag na sila. So, kasama namin ngayon yung pinsan namin. Si Alvin. Yan, first time na mag-airsoft. Hello po. Magre-register na po kami. 3 po. 3? Apo. Sige po, palista lang po na yun. So, ayun guys, nag-i-start na silang mag-register. Mga kasama namin. Compare sa una kong game, mas marami ngayon. Siguro nasa around 30 kami ngayon. 30 to 40, ganun. Yun lang si Kuya. Wala siyang vest, ako lang. Okay, game. 1, 2, 3. Chuk, isa pa. 1, 2, 3. Team C.A.B! Disco-Schlampe. Disco-Schlampe. Kita nyo ba yun? Vlogger, bahala kayo. Overtake na ako yung vlogger. Ayun pala eh.
Tignan mo yung kasama ko. Malupit yan. Mamaya-maya pa yung titi. Abang ka lang dyan, abang. Mga baril. Ah! Nakaano sila eh. Kaya na, nauna sila dun eh. Uy! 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 Meron na no? Meron na dito. Ah. Ayun o, dun sila. Dun sila sa kabila. Open ako, open ako. Alvin, pasok ka dun ah. Pinatak, nakadapa, left. Asan, asan? Sa left. Nakadapa po. Asan, asan? Asan? Ayun na tinuro na ni Kuya. Andiyan siya? Ha? Yung nakagini. Di mo na ako ano? Pahinga muna ako. Ay, meron dito eh. Oh. Kanina pa nag-ano. May tao ba dito? Tawel? Nasa tawel? Tawel? Dalawa. Wala sa tawel. Wala sa tawel. Kaya lang, hindi kayo makakapagdo sa tawel. Ayun o, ayun. Right, right. Ayun. Sa kanan mo, sa kanan mo. Opo. Tumak. Nandiyan ako. Para may sniper ah. Oo, meron dyan. Oo, meron. Ay! Bago! Opo. Ayun! So yun, nahit na ako. Pawis. Alvin! Nahit din si Alvin. Magkasama kasi tayo kanina eh. Nalaman yung pinagtataguan. Nabusan lang ako ng bala. Ah, nabusan. Kakapagod. No, may nagpapatubig doon. May motor ng tubig. Wow! Pagod. Last time kasi, last vlog ko ng Airsoft game namin, medyo parang hindi nakita yung game. So, nag-improvise. Improvise na ba yung tawag dito, kuya? So, inayos namin ni kuya yung mask. Yes, tipid tip. Nilagyan lang ng mount dito. In-screw lang para malagay itong ano na. Kaya nilalagyan ko ng ganitong waterproof para hindi mabasag yung GoPro ko. Mababasag Yes, oo. Mababasag to pero syempre may protekta yung GoPro ko, di ba? Magre-reload lang kami ng baril. So guys, follow me on Instagram. Ano ginagawa mo, Albi? Nagdadive ka na dyan. Pagod. Hoy! Marami na exposure ah. Alvin. Tingin sa vlogger. Asan ba? Asan may vlogger? Yeah, ready na. Game 2, game 2. Alvin. Alvin. Dito tayo. Dito. Bilis, Wala bilis. tayo doon. Okay na? Bilis tumakbo. Hindi yan. Mga
bunker. Tatakbo tayo para safe. Full auto na ako. Dito. Nakuhin nyo na ako hanggang saan kaya. Basta! Pati ba sila pupunta doon? Lakad-lakad na kayo. Uy! Sakto! Dito camera! Bumabanda yun. Ganda. Ha? Yung motor nga, yung motor. Masisira. Kumain ko to. Naglalakad lang po. Nakatayo lang siya. Sumilip dito. Baka makita. Kasama nga kayo. Sige pa. Nandun sa bunker ha. Wala sa dulo pre. Nasa bunker na. Sabay tayo. Punto ka rin na. Sige. Sabayan natin ha. Saan gawin? Sa bunker mismo. Sa bunker mismo. Go! Pero dyan ka, dito dyan eh, kanan. Kanan yung kanan. May ilaw ba? This is Wish. Hello vlog, welcome to the vlog. Wash out. Alvin, tara. Baka ma. Palit tayo. Wala na yan. Marami to. Nag-speed to. Ha? Pinalit ako kasi onti na lang. Nag-speed nga to. Ha? Ayan. Pag emergency mo lang. May ilaw? 220 ton. Makakati na tayo. Bumaba yung pagkatapos. Bababa ko na. Alam mo na ba? Sige, ibulong mo! Ano? Ibulong mo! Hindi pa tayo bubulungan! Wala! Sabi mo! May shot ka ba dyan, Paeng? Meron ka nakikita? Guys, Guys, nakatago lang siya. Pupunta ako sa drum na yun, ha? Cover fire, cover Ay, fire. sige pa. Paeng, cover fire, ha? Punta ako sa Yes drum. pa. Count off. 3,
2, 1, go! Ganda sana po natin doon eh. Wala na tayo vlogger eh. No? Guys, lunch muna kami. Ayan ako. And magpapalit na rin ako ng memory card kasi nag-full na siya kanina. Oh, sa wakas, lunch na! Diyan siya nagpa-practice. Oh, doon daw siya natututo. Kaya magaling ka na. Uy. Pakita mo kay ate. Halika dito, halika dito. Ano yung nilalaro mo? Shoutout ka sa vlog niya. Ano yung nilalaro mo? Galing niya. Galing niya mag-reload. So guys, it's our last fight this afternoon. And nagpalit kami ni Kuya ng mask. Kasi siya na may maghahawak ng GoPro. And ako na lang muna dito sa yung half face mask. And hi naman kayo sa pimples ko. Yes. Ayan. Ang laki niya. Baka magtaka sila ba't may pangalan na daw yung ano mo. Ay, oo. Kasi, hindi sinabi ko kanina. Oo nga pala. Wala pa kasi akong vest. So, hiniram ko muna yung vest ni Kuya. Yan. Kaya may daw. Yun yung nickname niya. Ano may itsura ko, guys? Para ako lalaking-lalaki. See? Eto muna yung mask ko ngayon. Nakakatakot baka. Nakakatakot pala yung ganito. Paano pag nabaril ako dito? Oo, ganyan yung dating gamit. No? Oh my God, natatakot ako. Kasi gusto ko yung full na mask. Meanwhile, Attack team, meron kayong 8 minutes para i-plant yung bomba. Pag planted na ang bomba, team defense, ang gagawin ninyo, may chance kayo to defuse the bomb. Meron kayong 5 minutes para i-defuse yung bomba. Game, position. We have 8 minutes. Protect hanggang tower, tapos babalik doon. Okay, sir. Gawa tayo decoy dun sa tower. Para akala nila. Sir, may pupunta agad dito, sir. Sir, para i-cover doon. Diyan, sir. Wow. Sir, poprotektahan po natin, sir. Pwede, sir. Pwede, sir. Basta hindi sa bakod. Grab name speed.
Sir, sa kanan, meron na. Alvin, meron dyan sa kanan mo, no? Naka-aim sa'yo, kaya nga ayaw mami, hindi kayo pad natamaan. Sa pool. Ayaw na, putik. Nice one. Sa kanan pa po meron. Alvin, sa kanan ka magabang. Tatamaan, ayaw mami. Oh. Ito rin yung nasa drum. Ayaw mami, sir. Ayun sa bulok. Tinamasi ko. Ayun o. May drum sa drum. Game speed na yung ko. Ayun, wala naman ah. Kadaya. Alvin, punta ako dyan ah. Cover mo ako, Alvin. Paputok ka. Paputok ka. Ah, si sniper. Si sniper. Nasa drum, nasa pool mo na. Wala na. Tapos pala tayo. Hello guys! So ngayon ay pauwi na kami. Natapos na yung 6th game namin ngayong araw na to. And kung mahilig kayo sa Airsoft and of course pagbabike, please subscribe on my YouTube channel account and click the notification bell para lagi kang updated sa mga bago kong videos. Comment lang kayo sa baba, sa comment box natin kung ano pa yung mga gusto nyong mapanood. So dito ko natatapusin yung vlog ko na to. Thank you for watching guys! Goodbye!